Welcome back sa aking YouTube channel! For today's video, this is really special and I am just so excited to do this video. Wala pa tayong makeup for today because for today's video, hindi po ako mag-iisa. Meron akong kasama very special to my heart and to my life. And yung kasama ko has also a YouTube channel. She is no other than from Betz Mae TV. Please welcome Betz Mae! It's Halloween! Welcome to Betz Mae TV! Hi! Ayanatics! Well, yeah, as what I have mentioned guys, si Betz, meron siyang kanyang YouTube channel which is Betz Mae TV, right? Yes, please subscribe to my YouTube channel, Betz Mae TV. I have there kahit anong videos po, pero mostly song covers. So please subscribe. Mana English kayo? Batiin mo kung mag-Tagalog. So for today's video guys, we are currently having a collab. Kasi I have watched James Charles and Nikkitutorials about this specific challenge and I really would like to do it. Wala lang, super fun lang yung challenge na to. This is, anong challenge yung gagawin natin, Betz Mae? Singing my makeup routine challenge. Yes! And since hindi po ako magaling kumanta, I don't really know how to sing, kaya inimbitahan ko po yung aking kapatid. She is actually my sister. So, inimbitahan ko po siya dito sa aking channel para kantahin yung aking makeup routine. Yes! So, bago ang lahat, guys, if you are here, mag-subscribe ka na. If you are a fan of Betz, mag-subscribe ka na sa channel na to. And also, mag-comment down below para at least alam ko na you're here and we can have some conversation together. Diba? Yeah. Okay, sir, if you're interested about this challenge and if you would like to laugh and have fun, keep on watching. Gagawin namin yung singing my makeup routine challenge. So, bali sinabi niya sa akin kung ano yung mga i-prepare kong mga makeup na andito lahat. Ayan. So, she asked me to prepare some makeup, but hindi ko alam kung ano yung ipapagawa niya sa akin through her songs. So, how long are your songs? Nag-prepare ako ng 3 songs. I let her choose 2 songs. And ako yung pumili sa isa at ako yung nag-compose ng lyrics kung ano yung gagawin niya sa mukha niya. Step by step. Tingnan natin kung kaya. Hindi ko nga alam kung ano yung gagawin ko for today, but I am really excited in doing it. So, shall we start? Okay! Are you ready, sis? Guys, if napapansin, tingin ako ng tingin dito. Kasi andito yung laptop ko and my sister is video chatting with me. Yeah, dahil nga sa quarantine, hindi kami magkakasama. But we are still doing our very best to do this collab right now. I'm so excited. Ready ka na ba? Andam na ba ka? Ikaw, andam na ba ka? I'm so scared. But yeah, I am ready. So, let's start! Mag-alcohol at mag-sanitize. Umpisahan mo na at mukha mo'y i-moisturize para masiguradong makeup mo ay nice. Kunin mo na ang facial mist o spray sa mukha na nakatulala at maghintay tayo hanggang matuyo. Isunod ang primer at bilisan dahil meron pang foundation.
Nakashake ng mukha mo, dampi-dampi ito doon na. I'll give you time, oh ate Aya. Aya, Aya, Aya. Ang tanong ng karamihan, ikaw ba ay nakahanda na? Aya, Aya, Aya. Ihanda na ang sarili, tayo ay magsisimula na. Sigurado concealer mo ay nakahanda na. Impurities ay nakakaloka. Isunod na ang contour mo dyan at ukitin na ang mukha na may taba. Kunin mo na ang sponge mo, oh Aya. Blend, blend habang nakalabas ang dila. At maghintay tayo hanggang mabuo ang tamang kombinasyon na inaasam-asam mo. Loose powder ang sunod at ihanda. Bake, bake ito doon na. I'll give you time, oh ate Aya. Aya, Aya, Aya. Ang tanong ng karamihan, ikaw ba ay nakahanda na? Aya, Aya, Aya. Kaya pa ba? Let's go! Handa ka na bang mabuo ang kilay mong sobrang nipis? Kaya mag-fill in the blanks na upang ma-achieve ang bonggang kilay mo, sis. Wow! Habaan natin ang part na to para kabog ang kilay mo. At kung may concealer pa na sobra, i-outline sa outer part para oblique si ate Aya. Aya, Aya, Aya. Ang tanong ng karamihan, kaya mo pa ba sa sunod na makanta? Aya, Aya, Aya. Ihanda na ang sarili, may pakulo ako sa pangalawa. Mana? Wait, tapusin ko lang yung kilay. Hindi pantay. Sige, let's try the second song. So this is my second song for you, my sissy. Akala ko hindi na darating ang panahon na susulat ako ng kanta para sa'yo. Mula pagkabata, nakasuporta ka. Ngayon ako naman sa'yo'y magpapasaya. Dali ipakita mo ang favorite palette mo at ang mga malilinis na brushes mo na gagamitin mo sa pag-apply mo ng shades ng gayong manggi at Gayong manggi? puting makinang. Ha? Simulan na ang pag-aura at sa camera ika'y magpaganda. Pwede bang magayos na para bang ibang klase kang dalaga at umaura na parang ganito? Maganda ako sa araw na to. Pwede bang mumiti ng bonggang-bongga? Ngayon siguro ay hindi pa tapos ang eyeshadow mo. Yes! Kaya di muna ako magugulo. Very good. Wag muna, girl. Bibigyan kita ng sapat na oras para mga mata mo'y kabog ang lahat. Simulan na ang pag-aura at sa camera ika'y magpaganda. Pwede
Wala mo akong pinagpatawin. Sige, tapusin. How are you? Laban lang. Hindi ko na-finish yung eyeliner. Pwede magkabit muna. Sige. Take your time. Pas ka ayo. Sige, magayos ka muna. Take your time. Ate Aya! So guys, habang nag-aayos pa ang aking magandang ate naman, si Ate Aya, please po, pagkatapos itong video, i-search nyo naman po yung Betz Mae TV po. Paki-subscribe na naman din po para respeto. Please subscribe to my YouTube channel po, Betz Mae TV. Nandun po yung mga song covers ko. May mga Korean covers po ako na translate ni ate ng Tagalog noon. Bata pa ako, high school pa ako. Nandun lahat. Yung mga Korean covers po, translate niya into Tagalog. Sa Tagalog covers sa Korean. Lutia. So, ayan. Tsaka may, may vlogs din po ako doon. Follow me on my Instagram account. It's si Betsy. ITSYBETZYY. It's si Betsy. Tapos may page din po ako sa Facebook, Betz Mae TV. So far, ano masasabi niyo sa aking makeup? Last one. See you next. So, yan na nga. We're down to our last song. At dahil Tagalog yung first two songs ko, English naman tayo this time. Listen to the song there in your heart, a melody you start and will complete. Listen, ooh, your face seems like no life. Let's glow it up with a blush and it will revive. Oh, the time has come for your cheeks to glow. Make a drum flash like you're on the show. Into your nose and cheekbones. Listen. Someone there inside, someone you thought had died so long ago. So scream out those good features you have, highlight them and push features back, attracting light, brightness and hide. Lucid.
lipstick. 3 shades. Isa lang yung shade na lipstick. Ang bilis kasi. Hindi ko. Okay lang yan. So guys, this is the final look. Yay! So what you think? Sobrang bilis ng kanta kaya hindi ko talaga mahabol-habol yung gusto kong gawin sa mukha ko. So how was it? Did you have fun? Yes. At I'm happy naman kasi maganda ang aura mo dyan. Okay naman, nakaya mo naman. Yay, congrats, Kasi ako Tagalog. congrats! You made it! Thumbs up, thumbs up! Yes! So ito na nga yung look na nagawa ko. I hope na you had fun in this video kasi sobrang nag-enjoy ako sa video na to. Medyo mahirap nga lang siyang i-video but next time siguro if andito na yung sister ko, we will be doing this same content again na magkatabi na kami. Right now hindi pa pwede kasi meron ng quarantine so she is there and I am malapit here na matapos. in my studio. So I'll be there na. See you soon, CZ! Yes, malapit na matapos ang quarantine. So, pupunta na sila dito and we will be having so much fun ulit sa studio ko dito. Yay! If you haven't subscribed to my channel, mag-subscribe na po kayo dito sa channel ko. Click like and share and click on the notification bell para updated kasi yung bawat uploads because I upload 2 to 3 times a week. And ikaw, Betz Mae? Please subscribe to my YouTube channel po, Betz Mae TV. Thank you so much for watching this video. At pagbalik ko dyan sa Cebu, expect more videos kasi marami akong nasi-think na bagong content na ipapagawa ko sa ate ko. Kaya abangan nyo yan, guys! So, ayan guys, thank you so much for watching and keep safe. Malapit na matapos ang quarantine. Nasa modified enhanced community quarantine na tayo. So, we're almost there. We're getting there. So, stay at home pa rin kayo. Keep safe and see you guys all in my next videos. Bye!